karanasan ito ni Rodolfo. Taong 1993. Si Rodolfo, o mas kilala sa tawag na Dolpo, ay nagmula sa pamilya ng mga magsasaka. Lumaki ito sa isang maliit na nayon sa Samar at nangarap ng mas magandang buhay para sa kanyang kapatid at magulang. Hindi maaaring hanggang sa pagsasaka na lamang ako. Alam kong marangal at isa sa pinakamagandang propesyon ang pagsasaka. Subalit hindi sapat ang kita namin dito para makapagpatuloy ako sa pag-aaral, maging ang mga kapatid ko. Wika ni Dolfo. Noon pa man ay may tihiinan nito na balang araw ay maiangat niya sa laylayan ng lipunan ang kanyang pamilya at maparana sa kanyang ama't ina ang marangyang buhay. Dolfo, anak, mukhang ang lalim na naman ang iniisip mo. Ang maigi pa mag-almusal ka na nga. Tignan mo at nangangayayat ka na. Sambit ng ina. Iniisip ko lang po, inay, kung kailan kaya magbabago ang buhay natin. Pangako po, magsisikap ako para maiahon ko kayo sa hirap. Wika nitong binata. Sa araw-araw ay palagi nitong dalangin na dapuan sila ng swerte. At kapag kumatok ito sa kanilang pinto, ay hinding-hindi niya napakakawalan pa. Isang araw ay dumating ang dati nilang kalugar na si Portencio. Galing ito ng Maynila at ayon sa mga usap-usapan ay naroon ito upang maghanap ng mga matutulungang kabarangay upang makapagtrabaho sa Maynila. Uy, Mare, narinig niyo na ba yung balita? Abay, mayaman na si Portencio. Kagabi nga nagpainom sa mga kabarangay natin. Magdamag sila sa tindahan ni Aling Iska. Balita ko, naparito yan para maghanap ng mga magtatrabaho sa kanya. Sambit ng isang ginang. Abay, oo nga, at narinig ko nga din na napakaraming pera ang dala. Pag dinapuan ka nga naman ng swerte, no? Wika pa ng isang ginang. Tila nanlaki naman ang tenga ni Dolfo sa mga narinig at nagmadaling magtungo sa bahay nila Portencio. Tao po. Tao po. Oh, ikaw pala, Rodolfo. Anong atin? Narinig ko kay Aling Maring na naghahanap ka raw ng mga isasama sa Maynila. Balita ko may trabaho ka daw para sa amin. Baka naman pwede mo akong isama, Tencio. Kapag tapos naman ako ng sekundarya. Isa pa sawang-sawa na ako sa buhay dito. Gusto ko namang umasenso kagaya mo. Wika ni Dolfo sa kanyang kabarangay na si Tencio. Ay, ganoon ba? Walang problema. Ikaw pa ba? Sa Sabado ang alis ko. Kung desidido ka na talaga magtungo ka dito ng maaga. Ako nang bahala sa pamasahe mo. Magbaon ka na lamang ng mga damit mo at papeles mo. O paano? Sa Sabado mauna na muna ako at dadaanan ko pa si paring Danilo. Balita ako gusto sumama ng anak niya si Dencio. Bumabali. Ang aga-aga kaya pupuntahan ko na lamang nang makausap ko. Ayaw man ng mga magulang nito ay hindi na nagpapigil pa si Dolfo. Para sa kanya, ito ang tanging paraan upang umunlad sila at magkaroon ng maayos na buhay. Natuloy ang pagsama ni Dolfo sa Maynila kasama ang dalawa pa niyang kabarangay. Subalit ang inaasahang maganda at masayang karanasan sa Maynila ay napalitan ng pagkadismaya. Imbes na sa Maynila ay sa Laguna dinala sila Dolfo at sa isang babuyan sila pinagtrabaho. At dahil nga sa nakahiram na din ang mga ito ng pera sa kanilang kakilalang si Portencio,
ay walang nagawa ang mga ito kundi ang tanggapin ng trabaho upang makapagbayad sa utang. Kung magsisipag kayo dito, ay mas lalaki ang kita nyo. Ipakita nyo sa akin ang katapatan nyo. At sipagan nyo lang, hindi naman ako madamot. Wika ng amo nila na si Mang Fidel. Walang hiyayang pretensyo yan. Ibinenta tayo sa magbababoy na to. Makapag-ipon lang ako eh. Siguradong uuwi ako sa atin. Papamalita ako panulokong ginawa sa atin. Galit na sambit ni Densyo, isa sa mga kasamahan ni Dolfo. Hindi naman alam ni Dolfo kung ano ang kanyang gagawin. Nagawa niyang sagot-sagutin ang kanyang mga magulang at sumuway sa gusto nito. Ngayon ay nasadlak siya sa mas mahirap na kalagayan. Mapaaraw man o gabi, ay amoy ng baboy ang kanilang nalalanghap. Dahilan upang mas lalo itong mangayayat at mag-umpisang manghina ang resistensya. Dolfo, ayos ka lang ba? Kung ako sa iyo uwi na lang ako sa atin. Tingnan mo yan ang itsura mo. Ang payat mo na. Ay naitabi pa naman kami dito ni Lando. Kung gusto mo, hiramin mo na muna nang makauwi ka na. Mamaya ano pang mangyari sa'yo dito? Wika ni Densyo. Labis na nababahala ang mga ito sa kalagayan ng kanilang kabarangay. Subalit nagmamatigas si Dolfo. Wala ito. Kaya ko pa. Huwag kayong mag-alala sa akin. Wika ni Dolfo. Isa pa ay wala siyang mukhang maiharap sa kanyang pamilya pagkatapos ng mga nangyari. Nangako itong si Dolfo na uuwi lamang siya sa kanila kapag meron siyang maipagmamalaki. Isang araw ay nakita nito ang isa sa kanilang katrabaho na tila namumutla at labis na nanghihina. Matias, ayos ka lang ba? Tol, gising! Uy! Natatarantang wika ni Dolfo. Sa harap niya ay nawala ng malay ang katrabaho nilang si Matias. Agad na tinawag ni Dolfo ang iba pa nilang katrabaho upang madala sa ospital ang kasamahan. Base sa pagsusuri ng doktor, ay naimpeksyon si Matias dala ng mga sugat sa paa na madalas na nabababad sa tubig at sa dumi ng mga baboy. Imbis na sa kanya itulong nila Densyo ang naipong pera, ay napagpasyahan ng tatlo na pag-ambagan upang maipagamot ang kanilang kasamahan at maiuwi na sa probinsya nito. Tubong Bicol si Matias. Mabuti na lamang at naagapan umano ang impeksyon at nagamot ito bago pa mauwi sa isang komplikasyon. Mga tol, maraming salamat. Maraming salamat sa lahat ng tulong nyo. Pati ipon nyo nagalaw nyo pa para sa akin. Sa wakas makakauwi na ako. Wala yun. Masaya kami na maayos ka na. Paano ba yan? Sana magkita pang muli tayo. Pero wag ka nang babalik dito ha. Wika naman ni Dolfo. Hindi na talaga. Napunta lang ako dito kasi akala ko makakahanap ako ng magandang trabaho sa Maynila. Sa babuyan lang pala ako babagsak. Nga pala, mga tol, kung maibigan nyo ito ang address ko sa Bicol. Pwede kayong bumisita doon anumang oras. Sakaling magsawa din kayo dito. Baka sakaling doon makabawi ako sa kabutihan nyo. Hindi nga naglaon ay nilisan na ni Matias ang babuyan kung saan muntik nang kitlin ang kanyang buhay. Ngunit nakasumpong naman siya ng mga tunay na kaibigan. Mabilis namang lumipas ang mga araw sa buhay nila Dolfo sa babuyan. 2 taon na din silang nagtatrabaho dito at naging magaan na rin ang loob sa kanila ng kanilang amo. Buwan-buwan kasi, bukod sa mga sahod na ibinibigay sa kanila at bonus, ay may supply din sila ng 1 sakong bigas bawat isa.
Dito na din nakapag-asawa si Densyo, isang mananahi na nakilala sa lugar kung saan naman sila umuupa. Dolfo, libre ka ba sa Sabado? Samahan mo naman ako sa bayan. Pag-aaya ni Alma, ang kasintahan ni Dolfo. Pinsan ito ng asawa ni Densyo at tubong Mindanao. Kalauna naman ay nagsama na rin ang dalawa at nangupahan ng isang maliit na kwarto malapit sa kanilang mga trabaho. Subalit isang araw, Dolfo, anong gagawin natin? Natuntun ako nila ama. Baka bukas magtungo na sila dito para kunin ako at iuwi sa amin. Sambit ni Alma. Nasa tradisyon na kasi ng kanilang angkan ang ipagkasundo sila sa mga mapapangasawa kahit pa man bata pa sila. Ang mga magulang nila ang nagpapasya kung sino ang mapapangasawa nito. Ngayon ay kinakailangan ng makasal ni Alma sa pinagkasundo sa kanya, alang-alang na rin sa pangalan ng kanyang pamilya. Subalit ayaw ni Alma. Tutol siya sa kagustuhan ng kanyang ama kung kaya't nagtungo siya sa Maynila upang makaiwas. Sa kasamaang palad ay napilitan ang pinsan nito na umamin kung nasaan siya. Mabuti na lamang ay naawa ang pinsan nito kung kaya't inabisuhan nito si Alma at si Dolfo sa maaaring mangyari. Anong gagawin natin, Dolfo? Ayokong sumama kila ama. Ilayo mo na ako dito. Pagmamakaawa ng babae kay Dolfo. Alam ko, pero iniisip ko pa kung saan tayo pupunta. Hindi rin pwede sa amin. Siguradong malalagot ako kila tatay. Huwag kang mag-alala. Hindi ako papayag na kunin ka nila sa akin. Hindi mo kilala sila ama. Hindi mo kilala ang pamilya ko. Mapapahamak ka oras na makilala ka nila. Sambit ng dalaga. Tol, alam ko na. Bakit di mo subukang magbakasakali kila Matias? Nasa akin pa ang address nila sa Bicol. Siguradong doon hindi ka na nila matutuntun. Suhestyon naman ni Densyo. Mukhang yun na nga ang pinakamainam na paraan para sa amin. Paano pre? Magkita-kita na lang tayo sa atin? Alma, ihanda mo na ang mga gamit mo. Tutungo tayo sa Bicol mamayang hapon. Sambit ni Dolfo. Bago ito ay nagpaalam naman si Dolfo sa kanyang amo. Napalapit na rin siya dito kung kaya't laking hinayang ng kanyang amo sa pag-alis niya. Mag-iingat kayo sa pupuntahan nyo, Dolfo. Oh, eto ang huli mong sahod. Sayang lang at wala ka dito sa darating na Pasko. Isinama ko na rin dyan ang bonus mo. Sana makatulong sa pag-uumpisa niyong mag-asawa. Ala, sige na at baka maiwan pa kayo ng biyahe. Wika ng amo ni Dolfo. Habang iniaabot ang sobre na may lamang pera, maluha-luha din si Dolfo. Naging mapait sa kanya ang kanyang amo at maraming itong naitulong sa kanya. Ngunit kailangan niyang gumawa ng desisyon alang-alang sa kanyang mahal na nobya. Paano mga tol? Kapag may oras kayo bisitahin niyo naman kami kay Matias. Total doon din naman ang daan pa uwi sa atin. Pagpapaalam nito sa mga kaibigan. Matapos iyon ay sumakay na sa tricycle ang magkasintahan patungo sa terminal ng bus. Inabot sila ng lampas 12 oras sa biyahe. Bandang alas 8 na ng umaga nang ibaba sila ng konduktor ng bus sa sentro ng barangay na nasa address ni Matias. Mabuti na lamang at hindi mahirap hanapin ang lugar. Pagbaba nila ay nagtanong-tanong si Dolfo sa paradahan ng tricycle at ipinakita ang address ng kaibigan. Sa kabutihang palad naman ay bayaw ni Matias ang napagtanungan nila. Si Matias ba kamo? Marahil kayo ang naikwento niya sa amin
noong dumating siya mula Laguna. Ako nga pala si Ador. Bayaw ako ni Matias at mabuti pa sumama na kayo sa akin. Ako nang maghahatid sa inyo. Sambit ni Ador. Sabay alok na sumakay ang dalawa sa kanyang tricycle. Ilang minuto nga lang, nasa harap na sila ng isang malaking bungalow na bahay. Bayaw, may bisita ka! Sigaw ni Ador. Dolpo? Uy, pare, kamusta? Mabuti naman at napasyal ka. Teka, siya na ba ang asawa mo? Hindi kayo, tuloy. Magandang araw po. Ano ho? Sabay mano ni Dolpo at ni Alma sa dalawang matandang nasa harap nila. Tay, eto ho si Dolpo, yung kinukwento ko sa inyo. Magandang araw naman sa iyo, Dolpo. Maraming salamat nga pala sa pagkakaligtas niyo sa buhay ng aking anak. Kung hindi dahil sa inyo, baka hindi na nakauwi ito sa amin. Saka, mabuti naman at napasyal kayo dito. Oho, medyo nagkaroon nga lang ng kaunting problema sa Maynila. Kaya nagbaka sakali kami dito. Balak din sana naming maghanap ng mauupahan habang naghahanap ako ng trabaho. Huwag mong sabihin, nagtanan kayo pre. Kaya, parang gano'n na nga. Huwag kang mag-alala, iho. At ligtas naman kayo dito. Parehong-pareho kayo sa amin ng nanay Delia nyo nung itinanan niya ako. Pagbibiro ng tatay ni Matias. Ang mabuti pa, magpahinga muna kayo. Maghahanda lang kami ng makakain. Matias anak, asikasuhin mo muna ang mga bisita mo. Utos ng ama sa anak nito. Opo, itay. Dolpo, halik kayo dito. Aya ni Matias sa magkasintahan. Pasensya ka na tol Bigla na lang akong napunta dito. Wala kasi kaming ibang maisip na puntahan. Ikinuwento ng binata ang buong detalye kung bakit sila naroon. Naunawaan naman ito ng mga magulang ni Matias at pansamantalang tinanggap sila sa tahanan nito. Nalaman naman ni Dolpo na nagpatuloy sa pag-aaral sa kolehiyo si Matias. Dolpo, iho. Alam mo yaman din lamang na narito na kayo at malaki din ang utang na loob namin sa'yo. Kung papayag ka may kapirasong lupain kami na nasa burol. May matitirang kubo na rin doon at may mapagtatamnan kang lupa. Kung gusto mo doon na muna kayo tumira. Sa Sabado magbabatares tayo upang maiayos natin ang lugar at makumpuni ang mga dapat ayusin sa bahay nung matirahan nyo na agad. Sayang naman at nakatiwangwang lang naman ito doon. Alok ng tatay ni Matias na si Tatay Romy. Napagkasunduan nila, nahuhulog-hulugan na lamang ni Dolpo ang lupa hanggang sa mabuo niya ang kabayaran at maging kanila ang lupain. Ito ay sakali man na mapagpasyahan nila na doon na lamang mamalagi. Maraming salamat. Hindi ko alam kung paano po masusuklian ang kabutihan niyo, Tatay Romy. Tatanawin ko po itong napakalaking utang na loob. Maraming salamat po. Napakabuti niyo po sa amin. Wika naman ni Alma. Nang biglang nahilo at nagsuka ito. Nagkatinginan sila Matias at ang mga magulang nito. Mabuti pa Magpahinga ka na lang muna dito, iha. Huwag ka nang sasama doon sa burol. Hayaan mo na ang mga kalalakihan. Payo ni Nanay Delia. Hindi naman na kumontra pa ang mag-asawa at nagpaiwan na lamang si Alma.
Nagulat si Dolpo sa dami ng mga kalalakihang pumunta para sa pagbabatares o ang tinatawag na bayanihan upang maitayo muli ang bahay at nang makumpuni ang mga dapat ayusin sa lupaing iyon. Sa tuwa ay nagpaluto ng pansit si Dolpo at kinagabihan nga ay naisipan nilang mag-inom. Alam mo, Dolpo, mabuti na lamang at dito kayo nagtungo. Tahimik dito at walang kagulo-gulo. Wika ni Kadyo. Ana, tama si paring Kadyo. Isa pa mababait kami dito. Di ba pare? Dugtong naman ni Berting. Tama ho kayo. Napakababait ng mga tao dito. Mabuti na lamang po at tinanggap kami ni Tatay Romy. Hayaan niyo po. Balang araw makakabawi din po ako sa kabutihan niyo. Wala yun, iho. Pamilya tayo dito. Wika ni Tatay Romy. 3 araw na pagbabayanihan at nabuong muli ang mas matibay na bahay sa Borol. Nakapaglipat na din sina Dolpo at agad na inayos ang kanilang bagong tahanan. Sa wakas, mahal, ang sarili nating tahanan. Ang sarap pala na pakiramdam ng ganito. Umpisa pa lang ito, mahal. Magsisikap ako at sisiguraduhin kong magiging masaya ka at ang bubuuhin nating pamilya. Sambit naman ni Dolpo sa kanyang asawa. Gamit ang kanyang kaalaman sa pagsasaka at ang mga kaalamang natutuhan niya sa halos 2 taong pagtatrabaho niya sa baboyan at manukan, ay inumpisahan ni Dolpo na tuparin ang kanyang mga pangarap para sa kanilang dalawa ni Alma. Ilang buwan lang ang lumipas ay malago na ang mga gulay nila at nag-umpisa na ring mag-alaga ng baboy at mga manok itong si Dolpo. Malawak ang bakuran nila kung kaya't inilagay niya ang kulungan ng mga baboy at manok sa likod bahay. Dahil nga sa may distansya ito sa mga kabahayan, kung kaya't pinayagan naman sila ng kapitan sa paglalagay ng mga kulungan. Isang umaga ay nagising si Dolpo dahil sa naririnig niyang nagsusuka ang kanyang asawa. Mahal, ilang araw ka ng ganyan. Matamlay ka na din at mamumutla palagi. Ang maigi pa magpasama na tayo kay Nanay Delia. Magtungo tayo sa bayan ang mapatingnan ka. Nag-aalalang wika ni Dolpo. Noong araw nga ding iyon ay nagtungo sila sa bayan upang mapatingnan ang kalagayan ni Alma. Walang pagsidla ng tuwa ang dalawa nang malamang nagdadalang tao ito. Ilang buwang buntis na rin ang babae at pinayuhan sila ng doktor na mag-ingat ng dahil sa masela ng pagbubuntis ni Alma. Dahil sa nalamang balita ay mas nagdoble kayod si Dolpo para sa kanyang asawa at sa parating nilang panganay. Tao po, bili na kayo ng suman. Suman kayo dyan. Sambit ng isang matandang boses sa labas ng kanilang tahanan. Pasensya na po, Manang. May mga pagkain pa kasi sa loob. Sa susunod na lang po siguro. Magalang na tugon ni Dolpo sa matanda. Mainam ito para sa buntis, iho. Sige na, pwede namang utang. Saka mo na lamang bayaran. Pag-aalok ng alay. Subalit muling tumanggi si Dolpo at nanghingi ng paumanhin. Walang nagawa ang matanda kundi ang umalis na lamang. Mahal, paanong nalaman ng matanda na may buntis dito sa bahay natin? At saka hindi pa bila sa akin yung mukha ng ali. Sambit ni Alma. Yun nga hindi lang iniisip ko. Ngayon ko lang din nakita ang matandang yun. At saka, nakapagtatakang sinadya pa talaga niya ang buro na ito para magtinda ng suman. Ang mabuti pa mag-ingat na lamang tayo. Huwag mong kalimutan na magsara ng bintana at pinto.
Lalong-lalo na kapag wala ako dito. Masama ang kutob ko sa babaeng yun. Sambit ni Dolpo. Anong ibig mong sabihin? Anong kakaiba sa kanya? Sa probinsya kasi namin sikat ang mga usapin tungkol sa aswang. Wag naman sana pero mas mabuti nang nag-iingat. Basta, wag ka na lamang makikipag-usap sa kung sino-sinong magagawi dito sa bahay. Iba na lang kung mula sila sa pamilya ni Matias. Mamaya masalisihan pa tayo dyan sa baby natin. O siya, titingnan ko lamang ang mga manok. Baka may mga makuha na tayong itlog. May order sa akin sa sentro. Sambit ni Dolpo. Nang sunod na araw ay ganun ulit. Dumaan yung matanda at nag-aalok naman ng isda sa kanila. Bili na kayo ng isda. Mura lang at sariwa pa. Iyo, mainam tong sabawan. Umili ka na. Nagkataon naman na naroon si Tatay Romy at nangangamusta. Magandang araw, Manang. Abay, mukhang mula pa kayo sa malayo. Bihira ang nagagawi ditong nagtitinda ng sariwang isda. Taga saan ho ba kayo? Tanong ni Tatay Romy. Bigla namang nagbago ang mukha ng matanda at tila nagalit. Diyan lang, sa kabilang barangay. Kung di kayo bibili ayos lang. Babalik na lang ako. Galit na wika nito at walang lingon-lingon na naglakad papalayo. Dolpo, mukhang may nangungursanada sa inyo. Ang mabuti pa magtungo kayo sa bahay at kumuha ka ng mga magagamit mong pangontra. Kita mo tong lana. Basang-basa na sa bulsa ko. Kanina pang bumubulwak. Walang dudang aswang ang matandang yun. Delikado si Alma at ang bata. Ang maigi pa umpisahan mo nang palitan ng yero ang mga bubong mo. At etong mga kawayang dingding naman palitan na natin ang tabla. Magpapatroso ako ng ilang puno nang magamit natin dito. Hindi natin masasabi kung kailan susumpungin at mag-aalburuto ang mga aswang na yun. Pagbababala ni Tatay Romy. Tanging mga kawayang dingding kasi ang proteksyon nila at ang bubong naman ay gawa sa nipa. Kung may mabigat na bagay man ang bumagsak dito, ay tiyak na mabubutas sagad ito. Mabuti pa nga po, Tay Romy. Ilang ulit na din kasing nagagawi yung matandang yun dito Kung ano-anong inaalok sa amin. Sabi na nga ba at aswang yun? Magtutungo lang po ako sa bayan at bibili ng mga materyales. Inihatid ni Dolpo si Alma sa bahay nila Tatay Romy upang may makasama ito habang siya naman ay nagtungo sa bayan. Hindi kasi ito mapanatag na iwanang mag-isa sa bahay ang buntis nitong asawa kahit patirik ang araw. Mabilis namang naipagawa ang dingding at bubong. Mga yerong mula sa junk shop ang pinili ni Dolpo upang makatipid ito. Isa pa, mas makapal ang yerong mula dito kumpara sa mga yerong ibinibenta sa mga hardware. Pinalitan na din nila ang bakuran at tinaasan ito. Ngayon ay may bagong miyembro na rin ang kanilang pamilya, si Bantay. Bigay nila Matias ang asong ito upang magsilbing kasama ni Alma kapag nasa taniman si Dolpo. Mahal, nakakatuwang isipin na unti-unti na nating naitatayo ang pangarap natin. Sana lumaking malusog ang anak natin. Yun lang masaya na ako. Pinapangako ko sa iyo, mahal. Magsisikap ako para sa atin. Nakakatuwa nga Dahil sa tulong nila Tatay Romy, unti-unti na rin tayong nakakapag-ipon. Nagagawa ko na ding padalhan sila tatay sa probinsya. Nasa ganitong pag-uusap ang dalawa habang nakahiga sa kanilang katre.
nang biglang may mag-ingay sa manukan nila. Nag-umpisa na ding tumahol si Bantay na noon ay nasa harap ng bahay nila nakatali. Ano yun? May tao yata sa likod. Sambit ni Alma. Amin na yung flashlight. Titingnan ko lang. Isarado mo ang pinto paglabas ko Wika naman ni Dolpo. Dala-dala ang itak at flashlight ay nagtungo ito sa likod kasama ang kanilang alagang aso na si Bantay. Kinalagan niya na ito sa pagkakatali. Labis ang gulat ni Dolpo. Sa manukan kasi ay naroon ang isang nilalang na wangis ng tao. Ngunit napakaitim at labis ang paglalaway. Kita ni Dolpo ang nanilisik nitong mga mata ng tamaan ng kanyang flashlight. Ngunit hindi nagpatakot dito si Dolpo. Sinigawan niya ang nilalang at agad niyang sinugod ito ng kanyang itak. Sabalit mabilis naman itong tumalon sa bakod. Nilingon pa nitong saglit si Dolpo at tumakbong papalayo sa bahay. Akala mo iuurungan kita? Subukan mong bumalik dito. Gigilitan kita ng liig. Nagkamali ka ng kinukursunada. Sigaw ni Dolpo. Gulat ang nilalang sa tapang ng lalaki. Walang nagawa ang pag-angil nito at pag-amba kay Dolpo. Simula nga ng insidenteng iyon ay hindi na itinali pa ni Dolpo si Bantay. Dinagdagan niya pa ito ng 2 pang aso na pare-parehong wala ng tali at malayang nakakaikot sa kanilang bakuran. Ilang araw din ang lumipas na walang pagpaparamdam mga aswang. Nang mga panahong iyon ay marami-rami na rin ang inahing manok ni Dolpo. Ito ang pinagkukunan nila ng itlog na paninda at pangkonsumo. Mahal, sasaglit ko lang ito sa bayan. Tapos dadaan na din ako ng ulam natin. Parang gusto ko ng nilagang baka. Siguro bago pa magdapit hapon nandito na ako. Ihanda mo na lamang yung gamit mo. Doon ka na muna kay Nanay Delia. Nang maihatid ni Dolpo si Alma sa bahay nila Matias, ay nagtungo na ito sa sakayan papuntang bayan. Dala ang ilang kahon ng itlog. Nasa 2 oras din ang biyahe kapag sumakay ka ng jeep. Pagdating sa bayan ay agad na dinala ni Dolpo ang mga paninda sa sugi nito. Matapos naman ito ay nagtungo na siya sa palengke. Bandang mga 3:00 ng hapon ay nasa biyahe na siyang pauwi. Subalit ng bandang nasa kalahati na sila ng biyahe ay nasira ang sinasakyang jeep ni Dolpo. Dahil dito ay kinakailangan niyang mag-abang ng panibagong masasakyan pauwi na noong mga panahong iyon ay may oras ang pagdaan. Nako, mag-aalas 6 na. Siguradong naiinip na si Alma doon kina Matias. Kung bakit kasi ngayon pa nagka-aberya? Wika ni Dolpo. Sa isip-isip nito ay mabuti na lamang at iniwan niya kina Nanay Delia ang kanyang asawa. Kundi baka umiiyak na ito sa takot. Mga bandang 7:00 na nang makarating si Dolpo sa sentro ng kanilang barangay. Nilakad na lamang nito ang pag-uwi nang dahil sa dumaan pa ito sa dinapayan. Tiyak na matutuwa si Alma nito. Paborito niya tong Monay Tao po. Nay Delia, pasensya na ho at ginabi ako. Nasiraan kasi sa daan yung jeep na sinasakyan ko. Kamusta po si Alma? Pagpapaliwanag ni Dolpo. Dolpo, akala ko ba kanina ka pa nasa bahay. Kanina pang 5:00 umuwi si Alma. Magluluto daw siya ng makakain. Sambit ng matanda. Biglang kinabahan si Dolpo. Hindi na ito nagpaalam pa kay Nanay Delia at bigla nang tumakbo papunta sa kanilang bahay. Nasa 15 minutos pa kung lalakarin ito at aabuti naman ng halos 10 minuto sa ginagawang pagtakbo ni Dolpo. Kinukutubad si Dolpo. Sa isip pa niya
Bakit kasi umuwing mag-isa ang asawa? Kabilin-bilinan niyang huwag bumalik sa bahay hanggat wala pa siya. Nang marating niya naman ang tarangkahan ng bahay, ay tahimik ang lahat. Tulog ang 3 aso at nakabukas naman ang malamlam na ilaw nila. Nakahinga ng maluwag si Dolpo. "Mahal, narito na ako." "Bakit umuwi ka agad ng mag-isa?" Nang makapasok ito sa pinto, ay agad nitong kinuha ang nakasabit na itak. "Walang hiya kang aswang ka! Hindi ka pa talaga nagtanda! Ngayon ay asawa ko naman ang bibiktimahin mo!" Galit na wika ni Dolpo habang sinusugod ang aswang. Gulat ang nilalang at natumba ito ng matanisod sa nakausling kahoy sa pinto. Dinambahan ito ni Dolpo at pinaibabawan. Walang pag-aalinlangang sinaksak nito ang aswang, subalit dahil sa lakas ng nilalang ay sa balikat lamang tumama ang patalim imbes na sa dibdib nito. Nagawang itulak ng aswang si Dolpo at nagpangbuno sila sa sahig. Kita ng lalaki ang kanyang asawa na tahimik na nakahiga at napakahimbing ng tulog sa katre. Tila hindi nito alintana ang kaguluhang nangyayari. Tumutulo ang laway ng aswang. Napakabaho ng hininga nito at sobrang gaspang ng balat. Nagawang maitulak ni Dolpo ang aswang at tumilapon ito sa pinto. Tila naman nagdalawang isip ang aswang na sumugod at piniling lumabas na lamang. Ngunit hindi nag-aksaya ng oras si Dolpo. Kinuha nito ang buntot pagi at hinabol ang aswang sa labas. Siyempre naman, nasa unahan ay may mga papalapit na ilaw. Sila Tatay Romy kasama ang ilang kalalakihan ng kanilang barangay. Nasa lubong pa nila ang nilalang. Nagkagulatan ito bago pa sumuot sa madamo ang aswang. "Aswang! Hamulin niyo! Huwag niyong hahayaang makalayo yan!" Sigaw ni Mang Romy. Paano kasi? Tumambad sa mismong harapan niya ang nilalang. Nagbalik lamang sila sa ulirat nang dumating si Dolpo at sumigaw. "Huwag niyong hayaang makaalis ang aswang na yan! Tiyak nagaganti yan!" Wika ng isang lalaki. Subalit bigo sila. Ayon sa iilan ay nagpalit ng anyong aso ang nilalang at kamuntikan nang makagat ang isa sa kasamahan nila. "Dolpo, anong nangyari? Kamusta si Alma?" Nang maitanong ito ni Tatay Romy, ay agad na tumakbong papabalik si Dolpo sa bahay. Doon pa lamang nagtahulan ng mga aso at nagising si Alma. Kung nahuli pa ng dating si Dolpo, ay malamang na malamig ng bangkay ang madadatnan niya sa bahay. Ilang buwan pa ang lumipas, ay naipanganak ng maayos ni Alma ang kanilang panganay. Tungkol naman sa aswang ay wala na silang balita. Hindi na din ito bumalik pa sa kanila. Nagsagawa kasi ng pagroronda ang mga kalalakihan nang mapabalitang iilang buntis din ang muntikan ng mga biktima ng aswang. Hindi nga lang sigurado kung iisang aswang ang sumalakay sa kanila. Lumago ang babuyan ni Dolpo, maging ang manukan. Nakabili pa ng karagdagang lupa si Dolpo at kalaunan ay ibinenta na nila ang lupa sa probinsya ng kanyang mga magulang at kinuha niya na ang mga ito upang sumama na sa kanila sa Bicol. Doon ay nagpatuloy sila ng pamumuhay at naibigay ni Dolpo ang buhay na pangarap niya para sa kanyang pamilya at sa kanyang asawa at anak.